Hi! Welcome to another vlog. This will be the last vlog for 2018. So, ngayon, maglilinis lang ako ng room. New Year, dapat mag-start ka ng year na sobrang linis ng lahat. Kasi si Nelly ngayon, nagbakasyon siya. So, sobrang gulo ng kwarto. And under the bed, alam ko ang daming kalat dyan. Papalit ako ng bedsheet, ng crib sheet, everything. So, maglinis muna tayo. Yung makeup area ko naman yung lilinisin ko kasi magulo pa to eh. Oh. Ayusin ko pa siya. Naayos ko na yung okay na yan. Pero mag 1 PM na pala kaya magluluto lang ako. Yan, nagluto na lang ako ng corned beef. Tapos, ito na lang, luncheon meat ng Delimundo. Piprituhin ko pa. Let's eat lunch. Ayan, maliligo na ako in a while. Pero before ako maligo, baka pumunta muna kami Unimart. Kasi, di ba wala sila Nelly. Pero, nandito si Yaya, pati si Tiyay, para may kasama ko sa bahay. Tapos, mamaya kasi yung New Year namin, pupunta kami sa bahay ni Tito G. Doon kami hindi Noche Buena, New Year's Eve. Dala ako ng food, gagawa ko ng boiling crab shrimp. Ang bango nito, kanina ko lang binuksan yung gift sa akin ni ate. Tignan natin. Pero hindi siya sobrang, yung mild, medyo talagang perfume siya na pang, feeling ko pang gabi siya. Kasi yung scent niya, fresh na, parang mga pang evening events, parang gano'n. Tapos ito, sakto, kasi hindi ko naman to madadala lagi sa bag kasi medyo malaki siya, oh. Tsaka mabigat. So dito, ito na lang yung lalagay ko sa bag ko. Ano yung mga pulubi? Stop? Oo. Pulubi, oh. Binigyan mo na ba ng coins yung dalawa? Sino nakuha? Ortigas? So, Ortigas ba kayo Nagbili na ako sa Unimart ng ingredients para dun sa shrimp. Gagawin ko na muna yung sauce. Yung shrimp dun ko na lang i-boil. Busy ka dyan, babe, ah? Yes. Meron pang mga ganito, oh. Mga pang New Year, diba? Ilan ba dapat? Alam ko eh. Kasi 12. Ano ba yan? Pati cotton buds ko yata ilalagay mo dyan? Bibibalik mo to sa kwarto, ah. Oh. 1. Papunta na kami kila Tito G. Bye, Loco. You're gonna have New Year alone. Bye, Loco. Bye. Dito na kami. We're here na. Iniintay ko na lang mag-boil to para i-cook yung shrimp. Ready na, let's eat! Yung kuya may dala, pizza raw and mojos. Happy New Year! Happy New Year!
Happy New Year, Jade! Pero sa camera ko. Malapit naman 12 a.m. Go! Yung mamaya. Lagyan ng man. Ito, open na. Ano Uy, yan? bawal tumalsik. Tatalsik ba to? Eh, juice lang naman to eh. Hindi naman to champagne eh. Sparkling, di ba? Puro juice lang to. Whoop! Na lang. We're gonna jump! Magna-New Year na! Wait lang, 5 minutes pa yata. Darling, just dive right in and follow my lead. I found a girl, beautiful and sweet. Makanta. I never knew you were someone waiting for me. We were just kids when we fell in love, not knowing what it was. Natatakot siya yan. Natatakot siya sa labas. Happy New Year, Diay! Happy New Year na? Hindi pa, 3 minutes. Whispered underneath my breath. Heard it telling you perfect tonight. Ano oras na ba? Yes, please! Yun na! Whee! Go, Jazz! Wow! Oh, go! Gitan siya! Gitan siya! Go! Yan, go. Away na naman yan. Wait lang. Ito na! Let's go! We're gonna jump! We're gonna jump! Oy, 1 minute na lang! 12 na! Ayun na! Ayun na! Ayun na! 11:59! 10! 8! 7! 6! 5! 4! 3! 2! 1! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year sila! Happy New Year! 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 Yan! Happy New Year! You jump